Ang pinto ng buhay. Napag-isip-isip mo na ba kung saan ka pupunta kapag ikaw ay nawala sa mundong ito? Malamang hindi pa. Pwes, merong dalawang pinto na maaari kang pasukan. Ngunit bago ang lahat, mag-subscribe ka muna sa channel na ito. Kung nais mo ang mga gantong tema o konsepto ng vlog na ito, pakipindot po ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Ngayon, magpapatuloy po tayo. May dalawang pinto sa ating buhay na maaari nating mapasukan. Ngunit ano-ano nga ba ito? Tunghayan natin ang pintuan ng buhay. Walang makakapagsabi kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. Walang nakakaalam ng eksaktong kamatayan natin, oras, panahon, kundi ang Diyos lamang. Sa unang pinto na ating papasukan, tsak na mangingilabot tayo. Ang pintuang ito ay sobrang luwag, napakaluwag. Marami ang nakakapasok rito. Ito ba yung walang limitasyon, walang hangganan? Kung ano yung gusto mong gawin, maaari mong gawin. Magpakasarap, mag-enjoy, habang nasa mundo ka pa. Kaya marami ang nakakapasok dito. Kumbaga walang high standard ng qualification. Panoorin po natin. Sa pintuang ito, lahat ng nakakapasok dito ay yung mga taong makasalanan. Napahayagan mo na ng salita ng Diyos, ngunit itinatanggi pa rin nila. Yung tipong ayaw magbago, binigyan na ng pagkakataong magsisi, pero patuloy pa rin sa paggawa ng kasalanan. Kahit alam na nila ang mabuti, ngunit pinipili pa rin nila ang gumawa ng masama. Kasi ito yung tawag ng laman. Nahihikayat sila. Dito sila masaya sa paggawa ng kasalanan. Kaya dito sila maaaring pumunta.
At dito sila maaaring pumasok sa pintuang napakaluwag. Ngunit ito pala ay isang impyerno. Kapatid, mahaba pa ang panahon. Hanggat may panahon pa para magbago, simulan mo na kapatid. Dahil sa pintuang ito nakaabang si Satanas, isang naglalagablab na apoy ang sumasalubong sa iyo. Tingnan mo, nandun siya sa unahan. Sadyang sa umpisa mahirap talaga, ngunit nasa proseso. Kung gugustuhin mo, maaari mong mapaglabanan ang tawag ng laman. Tunghayan naman natin ngayon ang pangalawang pinto. Ika nga'y the right way. Ang pintuang ito ay napakasikip. Pili lamang ang nakakapasok rito. Konti lang, kumbaga ilan-ilan lang ang maaring pumasok dahil matindi ang labanan. Salaan to. Ito yung mga taong nagsipagbalik na sa Panginoon. Ito yung mga taong handa nang magbago, nagbago na, nagsisi, tinanggap yung mga kasalanan nila at tumanggap sa salita ng Diyos. Kaya maaari silang makapasok dito kung talagang tunay ang kanilang pagbabago. Kaya't kung nagnanais ka na pumasok sa pintuang ito, sa pintuang makipot, kailangan mong magtiis, kailangan mong magsisi sa iyong mga kasalanan, kailangan mong magbago kung ano yung mga masamang ugali mo, mga pagkatao mo, kailangan mong baguhin. Handa kang magpatawad, handa kang magtiis sa mga tukso ng tawag ng laman, dahil ayon nga sa kanyang salita sa banal na kasulatan ng Marcos 10 verse 15. Tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos ng tulad sa pagtanggap ng isang bata ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Maliwanag sa kanyang mga salita. Kung sino man ang hindi kumilala sa kanya, sa kanyang mga salita, ay hindi makakapasok sa pintuang ito. At sinabi niya pa sa kanyang mga salita sa John 14:6, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Napakaliwanag po. Kapag tinanggap natin ang mabuting balita ayon sa Panginoon, ay maaari tayong makapasok sa pintuang makipot kapag tayo handang magbago ng ating buhay. Walang imposible na tayo makapasok at makasama niya. Ito na ang tamang panahon ng pagpili sa tamang pintuan o tarangkahan na dapat mong pasukan, sapagkat ayon sa kanyang mga salita sa Mateo 7 verse 13 at 14, pumasok kayo sa makipot na tarangkahan, sapagkat ang maluwang na tarangkahan at malapad na daan ay patungo sa kapamahakan, at marami ang patungo roon. Subalit ang makipot na tarangkahan at makitid na daan ay patungo sa buhay,
kakaunti lamang ang nakakasumpong nito. Habang may panahon ka pa, mag-isip-isip ka na. Buksan mo na ang pintuan patungo sa buhay. Buksan mo na ang pinto ng pagbabago. Ang patungo sa Panginoong Hesus.